Ayan po. Nasa dagat ako pupunta. Shoutout sa mga taga Nara. Kami naliligo. Hindi na dito. Makapasok lang ng Pangasinan, okay naman. O, diba? Ayaw nila maligo eh. Ay! Ano mga kasama ko? Oops! Kasi aking short. Ay! Ay, mga ano, ito dito. Lumot-lumot. Seaweed siya, ano, lumot sa dagat. Naagos. Ay! Ba yan? Sana yung shirt ko. Shoutout kay Janela. Shoutout sa mata kay Jik, kay Digoy, kay Boy Talpak, sa tambay ng Nara. Shoutout. Ako, nakaligo na naman ako. Ayan. Habang nagtitiktok yung mga sakay ko. Bali bukas pa kami uuwi. Umaga yata, tanghali. Ang daming chicks dito eh. May laman tuntulyo. Ito. Ito. Ano tayo ng tulya. Sabawan natin to. Ay, para rito. Buhay eh. Oh. Dami ano. May laman to eh. Oo. Sabawan mo to. Nasabawan. Di ba tulya? Ay, ito po. Makarami ka ito, maka 1 kilo ka di. Pag sinabawan mo ito, lagay mo malunggay. Yung sa ano ito, sinusugsug nila ito ng may lambat na ano eh. Pati ginaganyan ng ano yung buhangin. Kick lang.